What is up? And welcome back, Saldy Sanchez vlog, and welcome back. And today, nandito tayo sa North Luzon Expressway. Kinuha ko na tong opportunity para pakita sa inyo kung paano mag-perform 2019 Honda BRIO sa North Luzon Expressway. Keep watching this video, guys. Intro muna tayo. Today is nandito tayo sa Expressway. Nandito tayo sa Balintawak Toll Plaza. Papunta ako ng Angat, Bulacan. Dito sa Balintawak, ang first payment is 54 pesos for class 1 from Mindanao to Marilao. Siguro dito yon, tsaka hanggang sa Marilao Toll Plaza. North Luzon Expressway or NLEX. Sa mga first time na papasok dito, ang toll plaza pag pupunta ka ng Bulacan is dalawa. Unang toll plaza is Balintawak, then sunod is Marilao, then Balagtas, bypass. Kano ba? 54? Asan? Wala pa kang binibigay ha? Mal. Bayad muna tayo. Yeah. 64. Thank you. Alright, so let's go. Okay, so when you are in an expressway, always mind your speed. So hindi pwede dito ang mabagal, hindi pwede dito yung sobrang tulin. So there's a speed limit on every expressway. For class 1, alam ko 100 is the maximum, tapos 80 is the minimum. For class 3, 60. This is my third time dito sa NLEX. Hindi lang ako nakapag-record. First time na mag-record ako. NLEX, gano'n kahaba ba NLEX? From Marilao. From Balintawak Toll Plaza to Marilao is 11 kilometers. Mga ano yan? Mga ilang minutes yan man, tingin mo? Mga nasa 10 minutes siguro or 15 minutes from Toll Plaza ng Balintawak hanggang sa Marilao. 11 kilometers, ang bayad is 54 pesos. Dahil basura dito. And dito sa expressway, may tinatawag na overtaking lane, pinaka left. Hindi ka pwedeng magbaba dito. Kung pupwesto ka dito, dapat overtake ka lang. Once naka-overtake ka, babalik ka na sa lane mo. Pag nagstay ka dyan sa left side na matagal, or nasa left side ka tapos mabagal yung speed mo, mahuhuli ka dyan. Ang multa dyan is 1,000 pesos. Disregarding yan, confiscated license mo dyan, tapos kukunin mo sa LTO, sa ISAP, sa main. Kaya sa mga first timer na mag-NLEX, huwag kayong tatambay dyan sa left. Dito lang kayo sa gitna or sa kanan. Tulad nitong van na to, nasa left siya, hindi naman siya kailangan nandyan. So overtake tayo, gagamitin natin yung left lane. Gamit tayo ng speed booster. Dito mag-drive sa NLEX kaysa sa Cavitex. Mas maganda yung kalsada dito. Although mas madaming sasakyan dito, truck, bus, mas maluwag. Sa NLEX merong 4 na lane. Sa Cavitex ang dalawa. Tapos yung ticket no sa Marilao yun no? Tapos babayaran ko yun doon sa Balagtas. Tama na. Tsaka pag nagdadrive kayo dito sa NLEX or sa expressway, kahit anong expressway, huwag kayong kakabahan. Mas safe dito sa expressway kaysa sa mga major roads. Una, maluwang yung kalsada. Pangalawa, mas kukunti yung utility vehicles. Pangatlo, walang mga motor. Hindi naman sa pag-ano. Kasi may mga unruly na motorcycle riders. Hindi naman lahat, pero meron. Siyempre kahit pa paano nakakataas ng factor yun sa risk every time nasa kalsada ka. Huwag kayong kakabahan, stay on your lane. Kung hindi ka naman desidido na mag-overtake, stay ka lang sa lane mo. Mind your speed,
stay ka lang sa mga 90, 95. Then dapat kapisado mo din yung exit mo para naman hindi ka mahirapan, hindi delikado sa ibang or nandito sa expressway. As of now, ang speed natin is naglalaro lang sa 90, 95. Yan lang yung speed na lagi kong ginagamit or nakasanayan ko pag nag-expressway ako. Araw-araw din kasi Monday to Friday madaan ako ng Cavitex kasi pumapasok kami. Medyo sanay na ako sa expressway. Although dito sa NLEX madalang ako makadaan kasi madalang naman kaming umuwi ng Bulacan. Regarding sa mga past videos ko, may mga nagtatanong na ground clearance ng Honda BRIO. I will take this opportunity to show you the clip that I made regarding sa ground clearance ng 2019 Honda BRIO. A short clip na pinakita ko kung sasayad ba yung Honda BRIO sa mga regular na humps. Kasi mostly ng mga comments sa videos or mga past videos natin, yun yung tinatanong yung ground clearance, kung sumasayad pa siya pag nalubak or kung may humps. So eto, tignan nyo yung video na ginawa ko. Tingin ko naman yung clearance niya na sa ground or ground clearance ng Honda BRIO is same sa mga other sedan na available sa market, at hindi siya sumasayad unless sobrang taas ng humps, sasayad siya. Pero pag regular humps, sakto lang, hindi siya sasayad. Oh, mainit ngayon it's 10:48. Toll Plaza. Ganda naman yung flow ng traffic. Pa tayo. Mabagal. Huwag kayo magstay sa left lane kung mabagal kayo. Kung magstay kayo sa left lane tapos mabagal kayo, lagi kayo pagdating ng Toll Plaza, uli kayo. Kasi hindi lang delikado para sa iyo, delikado din para sa ibang sasakyan. Ito ka na lang sa gitna kung mabagal ka, or kung ayaw mo naman bilisan, pwede ka naman sa gitna. Wala namang sinabing pag nasa expressway ka, bawal yung hindi mo overtake. Bibilis tayo na. Higit 100 na balagtas pa. Malapit na tayo sa balagtas eh. Nalagpas na ba tayo sa Shell? Di pa, no? Ang exit namin is Balagtas eh. Balagtas exit. Saan ba tayo? Balagtas 2 kilometers. So dalawa lang talaga yung toll gate pala. Isang Balintawak Toll Plaza, then sa Balagtas na. Tapos magbabayad tayo ng 25. Saan ba? 29? 39 Okay, 29. Okay, Shell. Alright, so malapit na ako mag-exit. Yan, Balagtas exit. Ilang minutes tayo naabot? 15 minutes, no? From Balintawak Toll hanggang Balagtas. Dito nakakalito yung exit dito eh. Shit, saan tayo? Ito eh. Wala pa. $300 meters lamang. Balagtas pala. Balagtas. Exit only. Eto. Nandito na tayo sa exit ng Balagtas. Galing. Galing. Galing madali si Kuya. Dalawa yung camera ko, pili ka. Yan, yung mga ganyan yung mga sasakyan na walang ano eh, walang konsiderasyon sa iba, basta makauna lang. Huwag yung gagayahin yung ganyan. So, mga 15 minutes inabot from
Balintawak Toll Plaza to Balagtas exit. At ang total ano natin is wala pa eh. Tingnan natin. Sa kalsada. Yun na, ano ka na, pagbibigyan na kita. Bait naman ako yun. Ay, expressway. Masarap mag-drive sa expressway kasi dire-diretso. Walang traffic. Hindi hirap yung makina. Yung nga lang may bayad. Pero okay lang kasi kahit papano, yung naiwas mo na traffic, napunta lang sa toll fee. Plus nakasave ka pa ng oras. Unlike magna-national road ka na libre. Libre nga, gusto mong gasolina mo, diba? Sana susunod na daan natin dito, big bike naman yung matesting natin. Naman, big bike tayo sa expressway. Tama ako ng kamay mo. Nope! Medyo matagal yung pila dito sa exit. Bilisan nyo. Kain-na ako. Pupunta kami sa handaan eh. Nagugutom na kami. Kinain lang namin kanina hopya. Ang babayaran natin ay 29 pesos for a total of 83 pesos from Balintawak to Balagtas. Thank you. 83 pesos for 15 minutes na drive. Pauwi ng Bulacan. 15 minutes na or mahigit. Siguro mga 15 minutes. 20. Mixed town yun. 15 to 20 minutes from Balintawak. Balintawak! Wak! Ah, pangit. Ayun yung Malakas. Sa Bukas na tayong bintana. wala. Sa lahat ng bintana eh. Ayaw niya na si stripe. Sakit daw sa tenga. So that's it. Nakadaan na tayo sa expressway at naka-exit na tayo. Nagbayad tayo ng 83 pesos from Balintawak Toll Plaza to Balagtas at tutuloy kami ng puntang Angat. Make sure to check our other videos, and if you like this video, make sure to subscribe to our YouTube channel, Saldy Sanchez Vlogs, for more car vlogs and motorcycle vlogs. Thank you. Ride safe, and ride safe. Adios. Salamat. Hanggang sa muli. Babush.